Ayan po mga kaparing Jason, magandang umaga. Yan. At yun nga po, ay late tayo doon sa Papay Project. Gawa nga ng naglaba muna ako kasi tambak na yung labahan ko. Nagkusot. Time check natin ay 8:44. Dami kong nilaban. Nagkusot lang ako kasi di ko naman, may washing kami kaso hindi ko winawasin yung damit ko kasi nasisira. Mahirap matambakan, mag-isa lang ako eh. Ayan, nilaban ko. Baka maubusan ako ng damit. Ayan, laba muna. Siyempre kabis na. Papunta na tayo dun sa site para magtrabaho na naman ulit. Ay, grabe yung init ngayon. At siyempre maraming salamat sa asawa ko na dumating na yung order. Siya nag-order nito, tapos yung address dito sa amin. Dumating na yung order. Gamitin ko na para hindi ako mabilad, hindi ako matutong. Kasi yun nga, nasusunog yung mukha ko. Dapat daw lagi kong nakasombrero. Maganda siya. In-order niya to. Sabi niya sa akin. Salamat sa suporta ng asawa ko sa aking ginagawang mga vlog. Thank you, ma. Yun. At siyempre ingat ka dyan sa Maynila. Ano yan, lagi siyang nanonood sa aking vlog. Kaya kung ano man yung vlog na aking ginagawa ay alam niya yung galaw ko dito sa probinsya. Lahat sila bayaw, nanonood yan. Biyanan ko, mga nanonood yan sila sa aking mga vlog. Mga silent viewers ko yan. Ayan, let's go. Ay, di pa ako nag-aalmusal. Daan na siguro ko doon kila mama. Doon ako mag-aalmusal. Yun, let's go. Ayun po mga kaparing Jason, at dito na tayo sa Papay Project kay Chinchin. Sila. Papa ni sisig tayo. Bibistay. Papa ni Chinchin. Kasi napakainit ng pisto niya. Dapat lumipat. Preparation na po yan para sa taas. Binibistay ni Papa ni Chinchin. Ayan. Yan din si mama niya, nagluluto. Mama ni Chinchin nandun. Silong-silong pag may time. Oo. Nabibili muna ako. Malapit na. O yan. Ayan, pinatapos natin si parang dito parang yung break ko. Uy! Yan na kasi. Bibidang! Pala na ako. Kami na siya. Wala sa dulo. Ako, taas natin. Dos por dos.
Wala ko niya. Sakto pati yung haba ah. Yung haba. Hindi, 216 lang yun. Ha? Tama ba? Wala, kunin mo dito. Saan yung mikro? Karton. Pero, walang dito. Ano ito ba? 216. Hindi mo detail. Ito lang. Ang kapalan na lang Ito na rin yung ilalagay. para dito pagpapag mo po mo dito. Ito na rin yung forma niya. Ay, cheers mo! Marami! Ang mapili ka talaga mo. Down, tayo muna down. Yes! Oo. Kain na lang kita. Grabe na ka maganda. Jason! Ha? Kain na. Hindi na yun. Alam na mo na ka mo. Giliban na. Parang mo yun. Pinupitan na tayo. Sige na. Kain tayo, kain muna. Hindi kumain, wala. Oo. Ay, Okay lang nga nabigat yung mahulog sa galing taas. Basta nagamot na kaya na dyan. Tamang tao. Okay na. Kaya ka ka? Oo. Ay, paborito. Kain daw muna. Kain po tayo. Bakit hindi ka lalaki? Kain muna. Ba't ba ganun? Hindi ata lalaki tatay ah. Kundi siya daw. 200 kilo. Tigbuha. Oh? Pwedong! Yan, tapos tayo kumain. Pakwan. Salamat sa ano. Kailan Mama Chinchin nagdala nito. Abang dito yung mga kitchen. Huwag kayo, nangangamoy ako eh. Pagka yung bagong dating, Dala nyo to? hindi pa nagtrabaho. Salamat sa kanila. Sakto to, tag-init. Baka sabihin ng Jami, ang baho mo naman kagacho. Harap. Ayan, break time. Dito tayo magtambay sa kubo ni Tilo. Tambay. Ganda oh. Presko. Wow. Wow. Yan tayo. Ganda din sa loob. Lamig, parang may aircon. Oh. Malupit. Malupit. Magkano kaya to? Maganda to ah. Pero kaya tong gawin ni Papa. Parang gusto kong magpagawa kay Papa ng ganito. Kasi pag sariling gawa, mas mura. Ito baka mahal to. Kasi si Papa gumagawa rin si Papa ng mga bambo sa alasit. Kayang-kaya to ni Papang gawin. Pwede ito tambayan.
Pag nakapagawa na ako dun sa ano, dun sa, kasi paplano akong mag-alaga ng baboy. Kaso, tapusin ko muna yung pagpagamot ko sa asawa ko. Pag tapos na, pwede to dun sa ano, dun sa likod nila pula. Para may tambayan ako. Pero parang sinini, parang magpapagawa na ng kulungan ng baboy. Parang narinig ko nung isang araw. Halimbawa, pag pupunta ron, may tambayan. Preskong presko. Tapos pwede pang matulog. Sarap matulog dito pag gabi ah. May break time. Init sa labas oh. Grabe talaga. At sila nandun sa barracks. Nandun sila sa barracks. Sarap ng pakwan. Ang dala nung ano, mag-asawa. Mama at papa ni Chinchin. Tamis pati. Bagong pitas to yun. Init.
natin makakasa sa kabila, yung pagkakapita ng makakasa sa kabila, yung pagkakapita ng yung makakasa sa kabila. Galing sa ayan natin ito na gamit natin na ang harness. Tapos yan po, tapos na. Bali, kakabit na lang namin tatay mamaya. Tulog pa si tatay. Pero mainit pa. Grabe init sa labas.